Ito na ko magbalon mo. Bang! Uy! Sopo! Ito, Joy! Naisyo! Bang! Sopo, Joy! Hatra ba ka siya kayo, guys? Oh, sabi, pinapulo niya, pinabukwad niya rin. Sino nga ba naman ang hindi mo maaakit sa tuwing gumagalaw ang katawan mo? Dahil akong ibang hinihiling pa. Now I'm chillin' with Bang! Ha? Stricter ba akong parents? Bang! Hindi, madaghang niya. I'm Berting. Ako day kabantay lis na malumos. Ah, lifeguard. Hindi ba po lifeguard? Lifeguard. Ah, lifeguard ka. So, kung na malumos, luwason mo. Sakto ka, luwason ako. Salamat kuya mo. Ay, nangayok ka. Lah, di ko ni kaya. Ngaya kog laing labang sa akong mga kauban. Sino nga ba naman ang hindi mo maaakit sa tuwing gumagalaw ang katawan mo? La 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 la, bisang pa... Okay, 1, 2, 3. Kamu na lagi si Ton. Akong parents. Bayot. Bayot. Stricter ba nga akong parents? Aw, anay. Ako des, I'm Berting Sim. Balik. Ben, start. Look, nangitok tabang. Ay, nalumos dito, sir. Ha? Mama? Nangyayari ka na dito yan. Nitakan mo na golak. Ano sa balik? Ay, kauban.